Hello guys! Welcome back to my channel. So, ngayon naman po is mag-film ako nga sa inyo ng bagong tutorial at ito is full glam best. Full glam. So, nagpahirap sa akin yung lighting para lang ganyan. Para lang may ganyan ako. Kasi sobrang liit. So, anyway, without further ado, let's go to the tutorial. Kakaligo ko lang guys. Kakaligo ko lang. Malakas na boses ko, baka magreklamo pa kayo. Okay. So, syempre, magsa-start tayo by cleaning our own faces with the Eskinol. Oh, taray, galo-galo pa. Eskinol pimple fighting. So, gagamit tayo ng cotton. Kita niyo to. Hindi nyo makita. Ayan. Yan yung dirt kapag ka nag-eskinol ka. Ew. Look. Kadiri, diba? Yan yung dumi sa face ko. Magmo-moisturizer na ako. Ito yung gagamitin ko. Nivea. Paulit-ulit tayo dito. Kung masyado madami, lagay mo na lang sa neck mo. Kasi nga, lalagkit yung face mo. Kasi ito kasi nakakatanggal ng redness yung Nivea. Kaya yun yung ginagamit ko. Kasi nga may redness ako guys. Ito yung redness ko. Yan. Yan yung redness ko guys. Ngayon naman is magpa-foundation na tayo. And I'm using this Fit Me foundation in the shade Soft Tan. Again. So this is my favorite. I'm gonna use a brush. Ito yung kapag ganyan kasi yan, straight, pang ano yan, pang foundation, para nalalapat lalo yung foundation. Gamit tayo ng beauty blender para ma-sure natin na na-blend natin yung foundation. So, it's time for concealing our eyes or highlight. So, I'm using this LA Pro Conceal. This is the shade Natural. Lagay nyo siya sa mga part na gusto nyo tanggalin. Tapos, kung gusto nyo rin siyang i-highlight, ito, gamitin nyo yung concealer. I'm using a sponge blender. Gusto ko na rin i-conceal yung eyes ko kasi nga para ma-prime na din yung eyeshadow natin. Yan. So ngayon naman magbe-bake na tayo. Favorite part. Kukunin ko lang yung pang-bake ko. I'm gonna be using my Nichido Final powder. Kasi creamy glow. Yes. Ganon lang. So hindi naman magagamit lahat. Ang pagbe-bake guys, nilalagay yun sa mga part na nilagyan mo ng concealer. Yun yung lagyan mo ng powder. Mamaya na natin kasi sa bigler. So, habang hinihintay natin yan, magkikilay, gagawin na natin yung eyes natin. Mag-start tayo sa kilay. So, I'm gonna be using my H&M pang kilay. And this is the shade Chocolate. It has two shades. Meron siyang lighter, meron siyang darker, at meron siyang wax. So, of course, we're gonna use a darker one. Lagyan muna natin siya ng wax. Anong ganitong brush. Tapos, itat mo lang siya. Ayan. Saka mo na siya ipataas. So, gusto ko muna siyang i-shape. Lalagay ulit tayo ng concealer natin. Kukuha tayo ng flat brush. This is this one. Blend na siya tulad.
Tsaka na natin siya filinan. So, ayaw natin ng ganyang kilay, kaya ibabrush natin siya. So, ayan yung kilay natin, guys. So, maglalagay na tayo ng eyeshadow. So, ang eyeshadow na gagamitin ko po is yung Impress You ng Beauty Glaze. So, this is not fake. Kasi wala namang fake na ganito. So, hindi siya peke. Yung kayong i-bash. Hindi siya peke. Maldita. So, ayan siya. So, medyo madumi na siya. Kasi nga, ito yung lagi kong ginagamit sa mga client ko. So, by the way guys, I'm a makeup artist. Talaga nagsiservice po ako. Ito siya. So, gagamit tayo ng white eyeshadow. White muna pang base. So, ito yung gagamitin natin. Kuha lang tayo ng pang base na brush. Tapos, para ma-set niya na din yung mga concealer na nilagay natin dyan. Parang gusto ko lang mag-simpleng glam. Simple glam. So, okay. Magamit tayo ng brush na cute. Magamit tayo ng neutral. Wow. Neutral. Tapos, ang gagamitin nating brown is warm lang best. I think these two para sa crease. I will combine these two. So, etong tuturo ko sa inyo yung makeup is pwede siya pang aatin ka ng dibu, aatin ka ng kasal, kung naka-makeup ka pero hindi bongga. So, kailangan na natin ng tulong ni blending brush. Kuha lang ako ng blending brush. Sa dito guys, maglalagay tayo ng mas darker kasi nga, it's a must. Kailangan natin maglagay ng darker. Yung darker na shade na gagamitin ko is yung, nasa niya? This one. Kailangan na uli natin ng tulong ni Maring blending brush. So, si blending brush again. So, may natira ako kasing concealer dito. Ayan. So, kukunin natin yan. Tapos, lalagay natin yan dito. Oh my God. Sobrang dami. Pero blend mo lang, bes. Dahan-dahan ka lang. Pwede naman kasi plain na white eyeshadow, okay lang naman yun. Pero kasi gusto ko concealer. So, blend natin siya. Alam nyo kasi guys, para ma-achieve nyo talaga yung magandang eyeshadow, all you need is to blend. Blend at tamang brush. Magkakaroon ka na magandang eyeshadow. Maglalagay tayo ng gold. Gusto natin yung mga gold. Pwedeng white. Hindi, gold na lang. So, I'm gonna be using this and this. Two of these. And brush para dyan. Oh my God. Look. See that? That's the pigment. Blend mo na siya. Pag-blendin mo yung ito tsaka to. Pag-blendin mo silang dalawa.
Blend na ulit. At para sa inner tear duct, maglalagay tayo ng white champagne. Parang gano'n. So, kukunin ko to. This one. Lagay naman tayo ng mga eyeshadow sa baba. Siyempre, di makakompleto yun. Yung mga neutral na nilagay natin dyan sa crease, yun din yung lalagay natin. Maglalagay na tayo ng eyeliner and I'm using this Nichido wing liner. Kabahan ako kasi kapag ilagay mo yung wing liner mo, tapos nasira, mag-pass. Wala na, tay ka na. So, yan yung conceal natin. Tayo mo lang yung hiyok. Huwag ka lang kurap ng kurap. Lalagay tayo na itong white eyeliner dito sa baba. Kung kaya nyo naman, pero kung hindi, okay lang. Sa taas naman, itong black eyeliner. Pero kung hindi nyo kaya, okay lang naman na huwag kayo maglagay. Kasi, ang purpose lang nito, parang mafe-fill in nyo yung mga walang eyeliner na nalagay ko. Meron tayong magpo-falsies. Finish muna natin yung full face natin. Blend na natin yung powder. So, contour na tayo using this. Ito yung brush na gagamitin natin sa pang-contour. Bibigli natin siya, but I'm gonna use this powder naman, lighter naman. Mag-blush na muna tayo. I'm gonna use this baby pink ng Everbilena. Kuha na tayo ng falsies. At ang falsies na gagamitin natin, this one. This was from 7-Eleven lang to best. 40. Ito yung, yung glue natin. Duo natin yan. Yan. So, patuyin muna natin siya. Bago natin siya lagay. Kasi, pangit pagka ganon eh. Basa pa, tas lalagay mo. Pabalintay natin yan. Magka-highlighter na tayo. Gamitin natin ito. Glow Kit ng Anastasia Beverly Hills. Ayan na tayo ng highlighter. Gamitin natin itong brush. And I'm gonna use this butterscotch na rich na nga niya yung pan. Kasi nga favorite ko to. Butterscotch. Ooh! Mag-lipstick na tayo. Gamitin nating lipstick is this one. This is my favorite mix in the shade Abu Dhabi. Kabit na natin si Falsies. Ayan mo muna siya. Ayan. Ayan. Ayan mo siya. Kung nilagay na tayo mascara sa baba ng lashes natin. So, mag-spray na tayo using my Nichido. So, finalize ko lang tong look and then I'll be back. So, that's it for the video. So, ito na yung so. So, ayan. So, thank you for watching and then hit the like button and subscribe to my channel. Kung anong gusto niyo ipagawa sa akin, comment kayo sa baba. Share nyo to sa mga friends nyo na gustong makita. Tutorial na pwede sa kahit anong event pero simple lang. So, ayan. See you on my next channel. Bye-bye. Thank you.